paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrella Almeida at hindi po natin makakalimutan ang aral na turo ng ating mahal na pastora po na mahal. Magandang umaga na po sa lahat, sa mga kapatiran po na mahal, datihan at baguhan po na mahal, at sa ating mga Facebook viewers po mahal. Magandang umaga na po sa lahat. Hallelujah, praise the Lord. At sa ating nang asiwa po dito sa ating older preacher Boboy Nier, magandang umaga na rin po kasama kanyang anak po na mahal. Magandang umaga na po sa lahat. Praise the Lord. Purihin pong ating Pinamesus. Dahil binigyan niya po kung pagkakataon na upang pasalamatan ulit ang ating Pinamesus sa kabutihan po. Ginawa po sa aking buhay po ni mahal. Dati po ni mahal, nung hindi ko po nakilala ang ating Pinamesus ay napakagulo din po aking buhay po ni mahal. Dahil ako po ay lulong sa mga kaibigan po ni mahal at yung mga kaibigan ko po talagang mga kasanlibutan po ni mahal. Sa araw-araw kong pamumuhay talagang nakakasama ko po sila ni mahal at hindi ko, grabe na po ang aking buhay po naman, hindi ko na po makayanan po naman talagang palala na po aking buhay po naman dahil sa mga ginagawa po naman hindi kaaya-aya sa ating Pinamesus at kahit hindi pa po nakilala ang ating Pinamesus, ako po nanalangin sa kanya po naman at lumipas po mga taon po naman may ginamit din po ang ating Pinamesus upang makilala ko siya dito gagawain po naman yung isang kaibigan ko po naman at first time niya ako niyaya dito nga gawain po naman ako rin po ay hindi po nagdalawang isip po naman ako po sumama sa kanya po naman at first time mo nakita itong gawain po naman nakita ko po mga kapatiran kung paano magpuri sa ating Pinamesus at sa aking patuloy na pagdalo po naman tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan sa po naman ako po bautismo sa pangalan sa namang paglubog sa akin sa tubig ng pag-ahon. Doon ko po naramdaman na pagpapalang espiritual lang gagaling sa ating Pinamesus dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso't isipan po na praise the Lord. At simula na po ako naglingkod sa ating Pinamesus at salamat din po sa ating Pinamesus dahil nung naglingkod na po ako sa kanya po naman dito rin po kung tinuruan ng ating Pinamesus kung paano manalangin at magpuri sa kanya po mahal at magsuot na may kabanalan po mahal dahil dati po talagang hindi rin po ako marunong manalangin, magpuri sa kanya po mahal. Salamat sa ating Pinamesus dahil tinuruan ako ng ating Pinamesus, praise Lord. At dati po naman pag nung hindi ko po nakilala ang ating Pinamesus, katulad na minsan dumarating po sa ating physical na pangatawan po naman katulad ng trangkaso, lagnat po naman dati po naman talagang agad-agad umiinom ako ng gamot po naman. Pero nang akin na po nakilala ang ating Pinamesus, ako lang po magsisi at manalangin sa unat dalangin ng ating mahal na pastor po naman. Ako po pinapagaling ng ating Pinamesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating Pinamesus at praise the Lord. Dati po naman pag dumadalo ko sa ating gawain po naman talagang minsan po naman naglalakad po ako mahal at minsan din po naman nagbabike din po ako naman kahit may kalayuan po akong binabike po naman. Pero patuloy lang po ako dumalo sa kanyang gawain po naman. Pero hindi po talaga nagkulang ating Pinamesus dahil nakita niya po naman ang pagsakripisyo po naman talagang nahipo po ang ating Pinamesus at may hinipo din siya isang tao po naman upang mabilhan po ako ng single nga motor po na mahal. Praise Lord. At itong pagpapala ng gagaling sa ating Pinamesus nga single nga motor po na mahal, nagagamit ko din po sa kanyang gawain po na mahal, sa aking pagpunta sa kanyang banal na gawain po na mahal. Praise Lord. Purihin po ang ating Pinamesus at grabe pagpapala ng ating Pinamesus dahil nung nakaraan po na mahal, nung nakaraan lang po na mahal, ng linggo po na mahal, galing po kami sa Palawan po na mahal, hindi ko po talaga maano po mahal dahil grabe po ang kabutihan ng ating Pinamesus dahil kung wala po ako sa kanyang banalobasan po naman talagang yung mga lugar na yan po naman hindi ko rin mapuntahan po naman. Pero pag naglingkod ka sa ating Pinamesus, talagang lahat ng mga imposible, mga pagpapala po naman ay binibigay po ng ating Pinamesus at nakarating din po ako sa dapo ng Palawan po naman. Purihin po ang ating Pinamesus dahil at nakakasama ko rin po mahal ang mga ating beloved Olim Preacher at saka inyong anak po mahal. Grabe papapala po sa akin po mahal dahil pag nakasama po ang mga manggagawa po sa banal na ubasan po mahal talagang hindi mo sa akin lang po mahal talagang hindi ko po ma-explain ang kadalakan sa aking puso po mahal dahil grabe pagpapala ng ating Pinamesus dahil sa aming pagbiyahe pa lang papunta din doon po na mahal. Simula dumating kami doon man mahal,
talagang hindi po kami pinabayaan ng ating Pilmesus hanggang sa Praise pag-uwi the po Lord, mahal. Talagang provided po ng ating Pilmesus. Grabe din po mahal, nakikita ko yung kadalakan ng makapatiran po mahal ng parating pa lang ating Olden Preacher po mahal at kanyang anak po mahal. Nakita ko po ang kadalakan sa kanilang mga puso po mahal. Kaya pinagpala tayo mahal dahil nakakasama po natin ang mga manggagawa po mahal katulad ng ating Olden Preacher po mahal. Sila nga mahal talagang grabing kadalakan po mahal. Kaya pinagpala tayo mahal dahil kakasama po natin sila dito mahal. Ating Olden Preacher mahal dahil sila po grabing inaasam po nila mahal. Mga minamahal kung kailan makarating ang manggagawa sa ating Olden Preacher po mahal. Talagang pinagpala tayo ng ating Pilmesus at bago po ako magtapos po mahal, kami po ay mag-alay po ng awiting makalangit po mahal. Praise the Lord. Amen. Isa na pa natin palagpagan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at awitin para sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal natin, every moment is a golden moment. At kaya nga tawag pamagat yan, gintong panahon. Amen? Amen. At yan po mga minamahal, kapag ating pong nararamdaman at tayo po lubos sa pinagpala ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, ay yan po mga minamahal ay pinakamahalagang momento sa ating po mga buhay, mga minamahal. Amen. Kaya parati tayong iniimbitahan. Sabi, dumalo tayo. Tayo maglingkod sa mahal na Panginoon at tayo po mga minamahal ay talagang lubos na pagpapalay ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating pong mga kapatid, ating beloved sister Chesley Aquino. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at tayo sa pinakamalapay ni Jesus po lamang. At dobling paggalang po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Willis Estrada Almeida at ating po inaalala, mga banal at turong ating pong beloved Assistant Pastor Linase Almeida and to their beloved children. Bumabati rin po ako sa inyo, beloved kapatiran, baguhan man po, datihan, isang pagpalang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako pinagpupunin pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginintong pagkakataon na ito pang siya aking mapasalamatan sa kanyang mabubuting gawa sa aking pong buhay. Ako pinagpupunin salamat sa aking pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy po na pagbibigay po ng kalakasan, kalusugan sa aking pong buong sabahayan. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamahal na Panginoon Jesus. Sariwain ko lamang din po mga minamahal. Andyan po na nung hindi pa po ako saved sa banal na gawain na ito. Andyan po nataglay ko pong karamdaman na pananakit ng ulo. Andyan po nataglay ko na po itong mga minamahal simula pa nung bata pa lamang po ako. Andyan po na minsan sa eskwelahan dyan po na half day na lamang po ako mga minamahal dahil sa labis-labis po pananakit ng aking ulo. Ngunit simula po nung napabautisman po ako sa banal na gawain na ito at simulang paggamit sa kanyang banal na ubasan, andyan po ating pong pinakamalapay ni Jesus na unti-unti niya po itong inalis. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamalapay ni Jesus. At ma-share ko lamang din po mga minamahal. Last month, andyan po na nakaramdam din po ako ng pananakit ng ulo. At ubusin po ang lagnat, andyan po na hindi din po naging madali sa akin mga minamahal dahil isang araw, andyan po na hindi po ako makabangon. Ngunit sa akin pong patuloy po na pananalangin pag-ayuno sa itong pinakamalapay ni Jesus, andyan po mga minamahal na unti-unti niya po ang pinagaling. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Ako po rin pasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ni Jesus sa pag-iingat niya po sa aking pong mamahal sa buhay dyan po sa dako ng Maynila, sa ibang dako ng bansa, aking pong beloved tita, tito. Ako rin po yung pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pag-aaral, sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa kanya pong pag-iingat sa aking pong pagpunta na sa eskwelahan. Dyan po sa inilalayo po ako sa uring disgrasya, gawa ng kaaway. Ako pinupuri salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus sa pagpapalang physical, financial, material, higit lahat sa pagpapalang spiritual. Bagamat di man po karapat dapat gamitin sa kanyang banal na ubasan, ngunit patuloy pa akong nilarapat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon ni Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon ni Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos natin ay talagang Diyos na nag-iingat. Amen. At yan po mga minamahal ang kadahilan kung bakit tayo po mga minamahal ay talagang sabi nga, when God is with us, nothing can be against us. Amen. Dumating man yung mga palaso ng kaaway, na tayo po mga minamahal ay talagang madidisgrasya, magkakaroon ng karamdaman, tayo po mga minamahal ay talagang nandun sa mga kapahamakan. Ang Diyos ang ating kalasag, ang Diyos ang ating talagang tulong, saklolo sa ating pong oras ng pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Marami na po nagpapatutuon yan. Amen. Both dito sa local and even our